Yan ang aking mga ka-office mate ngayon. Okay, most of them are late. So, the early bird, they started na to clean the snow. Ayan. So, look guys. Did you see that bench? Yan ang kapal ng snow ngayon. Sobrang kapal. Ito ang backside ng aming office. My goodness. So, ito ang front entrance. Ayan, ang kapal ng snow, sobra. Ang taas actually, ayun yung taas niya. Yan ang aming parking lot. Sobrang lakas talaga. Struggle is real today, my goodness. Hanggang tuhod kaya kanina. Kahit na naka-bota tayo, Diyos ko po, pinasok ng snow yung loob ng bota ko nga sa taas ng snow. Ang lamig. Pasok na ako guys.